compassion for me. Okay, tonight, we will know ang mga katanungan lamang like, ano bang meaning niyan? Ano bang kinalaman niya sa buhay mo? Ano ba ang dapat mong gawin pagkatapos mong malaman o matutunan yung mga bagay-bagay patungkol dyan? So, aalamin natin yan isa-isa. So, yung binasa natin, Matthew 1, verse 23, remember, sa Old Testament and New Testament, Malachi and Matthew, medyo mabagal na ako magsalita ngayon kasi mabilis daw ako yung binabagalan ko. So, from Malachi and Matthew, we all know that there was 400 years, silent years, na hindi po nangusap ang Panginoon sa kanyang sa mga Israelites. So, hindi po nangusap ang Panginoon. Until one day, Angel Gabriel came down to earth at nagpakita kay Maria, to Mary. Meron palang ano dito, hi. Can I just speak in Tagalog? Okay. Paki-translate na lang po, tita. Sige po. So nandun na po tayo. Si Gabriel, kausap niya si Maria, sabi niya, paraphrase na lang po to, that Mary will give birth to a son. So si Maria, Mary just received that message cheerfully. But then Joseph, doubtful po siya. So, sa pagdududa niya, he secretly planned to divorce Mary. Although sa kultura po nila noon, hindi pa po sila kasal. Kumbaga, nakalimutan ko na po sa Tagalog ito eh. Parang pinagkasundo pa lang sila. Pero divorce can be done there as well. So sa kultura nila, pwede mag-divorce o hindi pa sila talaga totally kasal. So Joseph was planning to do that with Mary kasi duda nga po siya. Until one time, God spoke to him through a dream. Nangusap po ang Panginoon sa pamamagitan ng panaginip. Telling that, imagine me, Gabriel, angel, speaking to Joseph that, do not be afraid to take Mary, your wife. Kunin mo si Maria bilang asawa mo. Huwag kang matakot. Because he will have a son and named him Jesus. Because he will save the world. Paraphrase na lang po ito. Ngayon, so nangyari na pa yun. Yung verse 22 and 23, hindi, ano sabi mo? Okay, sorry. So, 22 and 23, hindi na po si Gabriel nagsasalita dyan. So, it's Matthew, yung nagsulat po ng libro niyan. Ngayon, kailangan natin mas maintindihan pa ito ng malaliman. Ano po ba itong Matthew na to? Next slide, please. Matthew's account. Alam niyo po ba na itong verse na to, yung 23 na ito, sa Matthew lamang po natin makikita ito. Ang audience na po dyan ay mga Hudyo. So, sumulat si Matthew and his audience are Jews. Sa Hudyo, kumbaga, kung si Jose Rizal ang nagsulat ng libro, ang audience niya, Pinoy. Kasi kung Amerikano ang magbabasa ng Filipino book, hindi nila maintindihan. Same thing with that. So, ang audience ni Matthew ay mga Hudyo na naiintindihan yung Immanuel na yon. Actually, kung mapapansin nyo, yung chapter 1 ng Matthew, verse 1 to 17, it speaks of Jesus' genealogy, yung angka ni Jesus. Yung mga Hudyo lang makakaintindi nun, pero hindi ang mga Romano o mga Griego. So it's only, the only who can understand this are the Jews, mga Hudyo lamang po. So dapat naiintindihan lang natin. So maalam po itong mga Hudyo sa Old Testament. Why? To prove the OT prophecy. Sabi nga kanina sa verse 23, it can only be found in the book of Matthew. Sabi niya, he will be called Immanuel, God with us. Saan ba galing ito? So, babalik tayo sa Old Testament kung saan kinuha ni Matthew itong God with us na to, Immanuel. So, babalik tayo sa Old Testament, which can be found in the book of Isaiah, chapter 7, verse 14. Ang sabi po doon, therefore, the Lord Himself will give you a sign. The virgin will conceive and give birth to a son, and will call him Immanuel. So, ang linaw po niyan. Although I just don't know kung ilang taon na po ang pagitan nung nag-prophesy si Isaiah to the time of Jesus, nung ipinanganak po si Jesus. Hindi ko po alam, hindi pa po tiyak, so I cannot tell you the time, but I believe it's 1,000 years. Biruin mo yon, Isaiah prophesied the coming of the Messiah. Even though it speaks of the future. Now, let me give you a brief background about this verse. Kasi lagi natin nababasa to, Isaiah 7:14. Tapos hindi naman talaga natin naiintindihan. Baka yung iba nga sa inyo ngayon lang nag-church dahil Pasko. So, sayang naman. So kwento ko na rin, no? So, to give you a brief background. So, wala po dyan. Ayun, yes, Israel has two kingdoms.
So, north and south. North has 10 tribes, while south have 2 tribes. So, ang north ay masasama. Sa south naman, dyan po nanggaling yung angkan ni David and angkan ni Jesus, which is Judah. So, Judah and Benjamin. Ngayon, sa kingdom of Judah, there was a king na ang pangalan niya ay King Ahaz. May hari po doon na ang pangalan niya ay King Ahaz. Na one day, takot na takot siya because nabalitaan niya na ang norte nakipag-anib sa Syria. Syria was so rude. So natakot si King Ahaz na baka sakupin siya at ang buong kaharian niya. So King Ahaz was so afraid, and then Isaiah came and comforted King Ahaz. Ang sabi po sa Isaiah chapter 7 verse 7, sabi ni Isaiah, huwag kang matatakot, King Ahaz, hindi naman mangyayari yan. Kaya nga sabi niya doon, yet this is what the sovereign Lord says, it will not take place, it will not happen. Pero King Ahaz was so doubtful, nagduda siya. Kaya nga sabi ni Isaiah, nung nagduda si King Ahaz, sabi niya sa verse 14, therefore, the Lord himself will give you a sign, the virgin will conceive and give birth to a son and will call him Immanuel. Kung ako yun, magdududa. Yung reaction ko, ha? Sinong son? Sinong virgin? Hello? Yung pinag-usapan natin ito, Northern Kingdom and Syria. Anong kinalaman ng virgin at saka ng son? Walang kilang lang ganun. So, kung ako po yan, baka yun yung reaction ko. But it's different with their time. So, actually, hindi na po natin masisisi ang mga propeta. Because the prophets, their jobs are this. They just hear from the Lord and they just tell it to people. Sometimes they're just weird. So, we cannot actually blame them. So, yung nagduda pa rin si King Ahaz kung babasahin niyo pa rin sa Isaiah. Pero at least alam na po natin yung background noon. Actually, itong 7:14 na ito, it is called Messianic Prophecy. Messianic Prophecy. Ibig sabihin po, Messianic. So, it's a prophecy, what? About Jesus, about the coming of the Messiah. Thank you, Mr. Janda. About the coming of the Messiah. So it speaks of the future. Pero si King Ahaz, parang hindi niya pa rin gets. But this is just my opinion. Medyo related din naman sa sitwasyon ni King Ahaz noon. Because this is just my opinion. God is telling Ahaz that he will save them from Syria because God was with them. Kaya nga sabi niya, Immanuel. Kaya it's also a prophecy for the coming of the Messiah. Now, what is this Immanuel? Let us go deeper. So, Immanuel means God with us. We all know that. And actually, it comes from the Greek rendering of 2 Hebrew words. Dalawa daw kong Hebrew words na Immanuel means with us and El, God. That's why pinagsama, Immanuel. So sabi pa dito, the title applied to the Messiah, born of the Virgin, yung nabasa natin mga verses, because Jesus was God. Ito po, let's focus on this. Because Jesus was God, united with man, and showed that God was dwelling with man. So, medyo simplihan po natin. Sabi dito, dahil ang Panginoong Hesus ay Diyos, and He united with man. At ipinakita niya na ang Panginoon ay nagdudwell sa mga tao. Now, we have to know the importance of this Immanuel. Sige po. The importance is to show that He is God. He is a God becoming a human to save us. Biruin niyo po, isang hari ng hari, mula sa langit, iniwan ang kaharian, bumaba dito sa lupa, para lang, just to relate with us, just to save us. Actually, if you understand that, you end up praising Him. Hindi pa. This is Christmas Day, and most of the time we are being blinded. How to celebrate this, what to celebrate. But I believe this is just the real reason why we are celebrating Christmas. Remembering, although the date, hindi po talaga ito ang specific date ng kapanganakan niya, but this is the real reason why we are celebrating Christmas. Remembering that God became a human to save us. Actually, may mga controversies po dito, may mga issues, may mga kontrabida po sa mga ganitong katuruan. Ang sabi po ni Joel Heftil, sabi niya doon, is Matthew telling us that Jesus is God Himself with us as a human being? No way!
So actually, binabasa ko yung article niya, napapataas yung kilay ko. So sabi niya, si Jesus, tao lang daw. Imposible daw siyang maging Diyos. Actually, when I was, pinag-aaralan ko po ito, while I was studying this, the Holy Spirit reminded me of these verses. Ang sabi po sa Philippians chapter 2, verse 5 to 7, just to refute this, para maalam po natin, baka mamaya tinuturoan ka na ng katabi mo, makulto ka. So, at least we have to know the truth. Ang sabi po sa Philippians chapter 2, verse 5 to 7, in your relationships with one another, have the same mindset as Christ Jesus, who being in very nature God. Wala na pong mas lilinaw pa dito. Who being in very nature God. Actually, let me just give you a background about this. It speaks of humility of Jesus. Sabi po ni Apostol Pablo, maging humble kayo, katulad ng modelo natin si Jesus. Tapos, dinescribe niya sa verse 6, who, sabi niya, being in very nature God, did not consider equality with God something to be used to his own advantage. Rather, he made himself nothing by taking the very nature of a servant, being made in human likeness. So wala na pong masilinaw pa dyan. Another is John chapter 1, verse 1. In the beginning was the Word. We all know this. And the Word was with God, and the Word was God. So noon pa, in the beginning pa raw, kasama na siya. He was with God, and the Word was God. Patunay pa, verse 14, the Word became flesh and made His dwelling among us. So ang salita ay nagkatawang tao. Another, Hebrews 10, verse 5. So meron talagang katawan na ipinrepare para sa Kanya. Sabi po doon, therefore, when Christ came into the world, He said, sacrifice and offering you did not desire, but a body you prepared for me. So meron po talagang, imagine this with me. So Diyos siya, meron talagang prepare na katawang tao para sa Kanya. Kaya nga po si Isaiah, para pinagtibay niya po yung sinabi niya sa chapter 7, verse 14. Ang sabi niya po sa chapter 9, verse 6, 6 lang po yan, no? For to us, a child is born. So pinag-usapan pa rin yung batang isisilang. To us, a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called, what? Wonderful Counselor, Mighty God. So Diyos po siya. Hindi po si Jesus, tao lang. Marami po din ako nakakausap na sinasabi nila, ang Panginoong Hesus natin ay tao lang daw. So at least alam na po natin i-refute yan. Actually, this verse speaks of Trinity. Pero hindi na po natin pag-uusapan yan. Kasi Wonderful Counselor is the Holy Spirit, Everlasting Father, is Mighty God, Prince of Peace. It speaks of Trinity. Kasi ang mahirap po dito, we're not even convinced that Jesus is God. Actually, kung hindi lang po ako nag-aral sa Bible School at hindi ko po talaga ninasa na mas makaalam pa sa Panginoong Hesus, sino ba itong Jesus na nagligtas sa akin? Bakit ba masyado siyang sikat nung hindi pa ako mananampalataya? At nung pausbong pa lang ako, I kept on thinking, kahit ako lang mag-isa, sino ba itong Jesus na to? Ano ba talaga yung importansya niya sa buhay ko? Hanggang ngayon, hindi ko pa siya ganoon kakilala. Kaya nung inaaral po namin siya, talagang nabe-bless po ako na si Jesus pala ay hindi lang Panginoon, but He's also a God. Isa po siyang Diyos na kaya niyang gawin lahat. Kasi po, ito lang po, para mas makonvince pa tayo, maintindihan natin sa simpleng katotohanan. Kasi kung tao lang pala ang kailangan ng Panginoon at hindi Diyos, eh di sana ginamit ng Panginoon yung katabi mo just to save us. Pero bakit Diyos pa ang kailangan niyang gamitin? You know why? Because God is perfect. And we're not. Actually, dun pa lang, nagigising ka na sa katotohanan. We are not perfect and God is so perfect. He left heaven for us to save us and to relate with us. Remember Romans, I believe that's chapter 6, verse 23, that we all have fallen short of the glory of God, that we have inherited sin dahil po sa pagkakasalan ni Adan at ni Eva, meron po tayong naman ng kasalanan. At hindi na po natin kailangang i-excuse ang ating mga sarili dahil ang ating mga mabubuting gawa ay maruming basahan lamang sa harap niya, sa harap ng Panginoon. Kaya wala po talaga tayo pwedeng ipagmayabang. Kahit maganda pa po ang suot natin ngayong gabi nito, kahit marami po tayong nakuha o natanggap na aginaldo, I believe ang bida pa rin po ngayong araw na to ay yung Panginoon natin, which is Jesus. So, actually, while learning this, we can also learn two truths about learning that Jesus is with us.
So, ngayon nalalaman natin that He is with us. Ano ba bang katotohanan nito? Number 1, He will be with you, what? To help you. Sabi po sa Exodus chapter 3, verse 10 to 12, "So now, go, I am sending you to Pharaoh to bring my people, the Israelites, out of Egypt." But Moses said to God, "Who am I that I should go to Pharaoh and bring the Israelites out of Egypt?" In verse 13, and God said, "I will be with you. And this will be the sign to you that it is I who have sent you. When you have brought the people out of Egypt, you will worship God on this mountain." So ang background po ng storyang ito, remember the Israelites were enslaved for, I believe, 400 years or 300 years. Check nyo lang po mamaya. So inalipin po sila ng Egyptians ng matagal na panahon. And now, sabi po nga sa chapter 3, verse 7 po ng Panginoon, sabi niya kay Moses, "I have seen the misery of my people, and I have heard them crying out. That's why I have come down to rescue them. Now, Moses, go, and I will send you to Pharaoh." Magsalita ka sa kanya. Kaya si Moses naman medyo duwag. Sino naman ako para kausapin si Pharaoh? Remember, Pharaoh is the king in Egypt. Sino naman ako? Pero tingnan niyo po ang sagot ng Panginoon. Kakaiba yung sagot niya, no? Sabi ng Panginoon, and God said, "I will be with you." You know what? When you research this, "I will be with you" in the Old Testament, hindi lamang po siya simpleng "I will be with you." "I will be with you" means that God will enable you and God will empower you to do whatever He wants you to do. Kung ano man po pinapagawa niya sa'yo, tutulungan ka niya. Because we have this mindset. Sino po dito may best friend? Yung totoong best friend. Konti lang, anong naman ang buhay niyo? Sino dito may best friend? Praise God, no? May best friend din naman ako. We have this mindset na kapag sinabi ng best friend natin, samahan kita brad, o samahan kita sister. So pag sinamahan ka niya, usually hindi ka naman talaga niya tinutulungan. So kung magsha-shopping kayo, minsan tinitingnan ka nila hanggang mahirapan ka, mangawit ka sa mall. May ganon, di ba? O kaya kapag sasamahan ka niya sa restaurant, sige, bili ka, pero di siya magbabayad. But this Jesus, who's our best friend, who sticks closer than a brother, sabi po sa Psalms. Psalms ba yun of Proverbs? So, ang sabi po doon, kapag sinabi ng Panginoon sa'yo, "I will be with you," ibig sabihin ng tutulungan ka niya. So, kung ngayong araw na to wala kang pera, wala kang pera, no? Kapag sinamahan ka ni Jesus, ibig sabihin, sa kanya manggagaling yung pera. Wala ka bang pantos-tos o ito? Wala kang pangkain ngayon. So, nagbibigay po siya. Hindi po siya katulad ng best friend na nasa ordinary mindset natin. Another is, kapag malungkot ka, He will be with you. Hindi lang yun. Iiyak siya kasama mo. Let me just give you this illustration. Kaya na po umiiyak ako while God is telling me this illustration. Kapag sinabi po ng Panginoon na He will be with you, diba? We have this mindset na kapag nananalangin tayo, sometimes we feel so alone. Parang hindi naririnig ng Panginoon yung panalangin ko. Bakit ngayong Pasko malungkot pa rin ako? Parang ganon. But when Jesus said, "I will be with you," ito po ang gagawin niya. Example, you are crying out in that room. Walang nakakakita ng pag-iyak mo. Napakasikreto ng pag-iyak mo. That Jesus would enter into your room. Hindi ka niya lang sasamahan. Aakbayan ka niya. Iiyak siya kasama mo. Kung ano yung iniiyak mo na hindi mo masabi sa ibang tao, He would cry with you. That's how sweet our God is. Hindi po katulad ng mga ordinary nating best friend. So He will be there to help you. Another truth, second truth is, He will be with you even when you're losing some battles. Sabi po sa Judges chapter 20, so kwento ko na lang po, no? Yung mga Israelites, meron silang kasamang tribo, parang kapatid po nila or pinsan, Benjamites. So, the Israelites and Benjamites. Not Israelites, but Judah. Judah and Benjamin, remember, the southern kingdom, Judah and Benjamin. So, parang magpinsan sila. Actually, magkamag-anak talaga sila. So, one time, may nangyaring murder. Pumatay po ang mga mga Benjamites, may pinatay sila sa mga kamag-anak nila. Now, Judah wanted to take revenge, kaya nga umatake po sila. Itong mga tao sa Judah.
So, nagtanong po sila sa Panginoon, Panginoon, lalabanan po ba namin ito? Siyempre, kamag-anak nila, no? And then God said, go. So, lumaban sila. Pero guess what? 22,000 of their men died in day 1. So, pumunta ulit sila sa Panginoon. They were crying until evening. Iyak sila ng iyak. So, tinanong ulit nila yung Panginoon, Lord, kakalabanin ba namin sila? Ang sabi ng Panginoon, go. So, second time na sinabi ng Panginoon. Lumaban ulit sila. The second day, or day 2, lumaban sila sa mga Benjamites. And guess what? Natalo ulit sila. So, bumalik ulit sila sa Panginoon. This time, with fasting na. Umiiyak sila and not just pray, not just weeping, but fasting. Umiiyak sila, nagpa-fast sila, and they were crying. Bakit sila natatalo? Pang second time na nila. So, tinanong ulit nila yung Panginoon. Sabi, Lord, kakalabanin ba namin? And then sabi po ng Panginoon sa Judges chapter 20, verse. Sabi po sa verse 28, sabi po ng Panginoon, go, for tomorrow, I will give them into your hands. So sa pangatlong beses, na pagsabi ng Panginoon, nanalo na po sila. Biruin niyo po na, itong mga sa Judah na ito, itong mga anak po ng Diyos, mga tao ng Diyos, my people, God said, may word naman sila. May word sila sa Panginoon, and yet 3 beses bago sila nanalo. Same thing with us. Because we have this mindset na kasama lang natin ang Panginoon when times are good. Kapag may pera, kapag masaya, you don't feel like so alone. Masaya ang Pasko, maraming pagkain. We have this mindset that God will be with us in good times. But today, let me break that mindset that God will also be with us. God is also with us even when we're losing some of our battles. Name it. Palpak ang love life mo, palpak ang pananalapi mo, ang business mo, I don't know. Ang relationship mo sa mga tao, palpak pati sa trabaho. Ito nga, yung mga sa Judah nga, 3 times bago nanalo. Ikaw pa kaya? But the promise is what? God was with them. So huwag po tayong mag-give up. Kung ngayon natalo ka, kung ngayon malungkot ka, bukas mananalo ka rin. Palakpakan po natin. He's with us even we're losing some of our battles. So now that we know these truths, what are we to do? Let me just give you 2 things. Number 1, be thankful. Gasgas na po na magpasalamat. Pero hindi po natin ginagawa. Actually, sabi po ng prof ko noon, sabi niya, a grateful heart, ang mapagpasalamat na puso, what? Dispels the spirit of complaining. Sabi, ulitin ko po, a grateful heart dispels or removes the complaining spirit. Kaya sabi po ng Panginoon, let us be thankful. Biruin niyo po, actually, napakadali na po ng panahon natin ngayon. Noon, they were just expecting who will be the Messiah, ang daming bali-balita, may Jesus doon, may Jesus dito. So, hindi nila alam kung talagang Messiah yun. Sa atin po, alam na po, lantad na po, meron na po tayong Bible. So, we should be thankful. Ang sabi nga po sa 2 Timothy, in the last days, people will be what? Lovers of themselves, lovers of money, not just that. But they will be ungrateful. Hindi na po marunong magpasalamat. So tonight, I hope that God is touching our hearts. Are we being thankful enough kung ano suot natin, kung ano lang meron tayo ngayon? Are we contented? Sana matuto po tayong magpasalamat. Because Jesus, the King of all kings, became man. Dwell among us to save us. Number 2, be secured. Kasi marami pong insecure ngayon. Hindi lang po sa ibang aspeto ng insecurity, kundi sa mga dangerous times din. Actually, let me just tell you the story. 1 linggo na po ang nakakaraan. So, it was last Sunday, December 18. Ano po ba? December 18, 1:30 a.m. May nangyari pong trahedya sa bahay. May kumakaluskos po sa bahay. Ginising po ako ng Panginoon sa kaluskos lang. So, pagising ko, sino po dito nakaranas na yung pagising mo, takot ka kaagad? So, pagising ko, takot ako. Alam ko na, nakita ko yung pintuan, naalis na yung lock.
Tapos, dahil, praise God, yung pintuan, sobrang sikip niya, na gagalaw na pala. So, konti na lang, talagang bukas na. Kumbaga, kung ito yung nakasarang yan, nakabukas na talaga, konting-konti na lang. So, alam ko na nakakaiba na yung gabing yun. Once na tinawag ko, pasigaw yung kasama ko, yung mga kasama ko sa bahay. Tapos nakita ko po siya, dahil maliwanag sa labas, yung ilaw, nakita ko po siya naka-black, tumakbo siya, tumalon siya sa kabilang bahay. So, magnanakaw po pala siya. So, magnanakaw yung pumunta ng gabing yun. And guess what? Ilang minuto po kami nakatulala sa trauma. Kasi, biruin niyo po, anything can happen to us. Pwedeng may dala siyang panaksak, pwedeng pinatay na kami nung time na yun. Tapos kasama ko babae din, bata pa. So we do not know what might happen. Ilang oras po kaming nananalangin, sobra yung takot. Actually, I felt, I got traumatized. Mga ilang araw po namin lalabanan, ayaw ko pong umuwi. Pero kailangan namin labanan yung takot. Tapos, we were praying, we anointed the house, just like what Pastora Yanesa said. Kailangan daw ina-anoint ng oil yung bahay. Kasi, nagtatanong naman ako kasi napakapayak lang po ng bahay namin, no? Kung saan po kami nakatira, saan po kami pinapatira. It's just simple. Pero nagtatanong po ako sa Panginoon, bakit naman pinagka-iinteresan ito? You know what ang sabi ng Panginoon? Siyempre, bahay dalanginan niya. Doon lang po talaga kami nananalangin. At saka yung bahay po, kung saan kami nakatira, yung dito niya, likod ng bahay nila. Dito, likod din ng bahay nila. Sa likod din, likod. So, hindi po kami naririnig kapag nananalangin kami. So, we always pray there, just the whole day. Kaya nga po, ang demonyo talagang binabalak niyang may mangyari. But, demonyo lang naman talaga ang magpapatigil ng panalangin, sabi nga ni Pastor Manny. So, I was really afraid. Ilang araw na, actually, nilalabanan namin yan, pero we got very cautious. Nagpunta kami para akong investigator, no? Pumunta ako sa barangay ho, nakita ko natutulog yung mga tao. So, na-burden tuloy ako, sino ba dito barangay, baka mamaya, no? Hindi, doon lang naman yan. So, pati tuloy yun, pinapanalangin ko na rin, natutulog sila. And not just that, pati mga kabahay namin, pinuntahan namin, pwede ba kami ng barbed wire dyan? So, feeling ko, panood ko to eh. So, Just, ang dami ko pong plano, dami po namin plano, dami namin gustong gawin, bumili kami ng ano tawag doon, ng barbed wire. Yung kapag self-defense, yung kumukuryente, yung gano'n. I just don't know. Pero pag yung ginano mo, mamamatay yun, dami kong plano. Kaya sabi ko nga sa kasama ko, Lord, bili na tayo ng pana para kapag nakita ko. Kasi grabe, gusto ko po talaga siyang i-lay hands ng mga ilang araw na, naiisip ko siya. Kasi ako po yung nakakita. Come on, imagine this with me. Ako po nakakita sa kanya. So gusto ko po siyang i-lay hands sa leeg. In Jesus' name. Di ako lang naman po ito. Pero sa isip ko lang, nag-repent ako sa Panginoon. So hindi ko na po ginawa. At grabe po yung trauma. No? Kinakwento ko na lang, natatawa na lang po ako. Pero iba po yung takot mga ilang araw na. Pero nag-uusap kami, we were praying, sabi ko sa kasama ko, you know what? Nangyari ko sa atin para makapag-preach ako sa Sunday. Para may ma-preach ako. Because God was telling me, I am with you. Even in dangerous times. Actually, hindi mo nga mapapansin na God is with you unless matest ka. Unless the situation, unless you are tested in that situation, doon mo lang marirealize that God is with you. Actually, that night, talagang takot ako, sabi ng Panginoon, I am with you. Do not focus on that person sa magnanakaw na yun. Focus on what I have done on that night. Pero munti ka na, pero hindi man. Ginising kita. Sabi, nabasa ko po kanina sa Psalms, na sabi niya, I trust in God. I will not be afraid. What can mortal man do to me? So, let us be secured. Actually, we are living in the last of the last days, kaya hindi na po dapat tayo magtaka kung bakit marami masasamang loob. So, tingin ka sa katabi mo. Kapatid mo yan, hindi yan masama. No? Kapatid mo yan. So, ngayong Pasko, magbantay po tayo, manalangin, and let us be secured. Not just in dangerous times, but in lonely times as well. So, sino dito, may mga nabalitaan ako, mga na-broken-hearted? Wala naman. Na-broken-hearted, nakipag-break, o sino pa? O iniwanan ng asawa, hanggang ngayon, walang pamilya. So, not just in dangerous times, but be secured, even in lonely times. Ang sabi ng Panginoon, I am close to the broken-hearted. Mas malapit po ang Panginoon kapag tayo ay broken-hearted.
So again, let us be secured. Even though delikado po ang panahon ngayon at nalulungkot ang iba ngayong Kapaskuhan, mga malamig ang Pasko, pero hindi po malamig yan because we have Jesus. We have Jesus. Honestly, ako rin po, talagang may testimony ko po, may mga panahon na umiiyak ako because remember my story that I have never had a boyfriend and that's my decision because I want to pursue God. Pero syempre tao po ako, there will be times na kapag nakikita ko yung mga kasama ko, lalo sa college, na masaya na yung buhay nila, talagang may asawa na, this time Pasko, no? Remember, maliit lang ako pero 27 years old na po ako. So masaya po sila, but there will always be lies na parang, ikaw mag-isa ka na naman, dami-dami mong ginagawa sa church, di ka ba, ayaw mo bang lumabas? So that's just, pero hindi po ako masaya doon mas masaya po ako dito. May mga panahon lang na umiiyak, but you know what? God is my security. God is telling me, hey, I'm your boyfriend. I am your husband. Sabi sa Hosea, I am your husband. So, I don't know about you, but actually, hindi ko naman po kayo pinipilit maniwala sa akin because I have my own faith, but I'm just telling you that I'm secure. And so, mga single po dito, maging secure po tayo. That Jesus is with us. Siya po talaga, actually wala na pong mas sweet sa kanya. Wala na po, kahit ang pang flowers and chocolates. No? But before we end this message, let's just watch this video. 1 minute lang naman po ito. No? Just to appreciate more of this message. Sige po. Oh, this is just sweet. Talaga naiintindihan lang po natin na ang Panginoon, Immanuel, God with us, that Jesus came down to earth just to be with us, just to save us. Let us rise up and worship the Lord tonight. Hindi ba po tapos? Worship the Lord. Bless the Lord, oh my soul. Sabi yung soul, sabi lahat-lahat po. Not just some, but all my soul. Let us worship Him. Thank you, Jesus. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore Him. Oh, come let us adore
likod, sa gilid man o sa harap, mayabong na presensya niya hindi mawawala. Sa simpleng buhay ko, buhay mo at Buhay mo ng lahat, di maikakailang tayo ay pinagpala. Kaya lahat ng nabago, sabay-sabay ka na sumigaw.